Hello vlog! Welcome to my guys! Muli ito na naman si Bisayan Daisy. Niloloko ko na lang ako. Susundot ako sa ito. Welcome to... Ano nasabi ko na may welcome na. Niloloko ako. Ini-interrupt yung ano ko. Gagawa tayo guys ng mga ano guys nakakatawa para tumawa na naman kayo yung mga greetings ko kasi itong February na to 4 silang nag-birthday guys ngayon pagdugtog-dungin ko guys para yung greetings namin ng mata para may pagtawanan kayo hindi sundutin niya raw yung puwet ko para may pagtawanan kayo guys kasi diba ganun si Bisay gusto kong maging masaya tayong lahat diba law laya sinusundot niya yung pwede ko sabi nagagalit ka sa akin kasi kung hindi ako law sa'yo gagawa tayo guys yun na paulit-ulit ako nang sinasabi kasi ano kasi ako nangalaga ako hindi para may tumawa tayo lahat guys sige ito nang guys pagtugtungin natin ang ating mga greetings diba guys amali siwa utuyan tayo layali siyoga sabi ko tumawa ka marami nanonood sa iyo kunwari na kaya ito lang nanonood pero may manonood pa rin ito hindi tayo masisiro nito guys marami manonood nito kay Bisayan pa super hangin pa naman ito guys ipunto siya yung gawa na yun diba yung live home inano nila binilhan nila ng live maganda ang cellphone niya Samsung pa pero hindi naman siya marunong ayun nag-umpisa na naman siya ano mamaya ito slow at sundutin na naman to kahapon sinundot yung cellphone ko nung nag-greet kami kay GM sinundot niya nabitawan ko to kaya inedit ko yung ano gawa na laglag sabi ano nabasag ba sabi ko walang basag kasi pag gano'n niya ba bigla akong nabitawan sige guys ito na panoorin nyo yung aking mga greetings guys kaya lang ako dyan gawa na oras yan ng paligo ng alaga kaya dapat nakasunod lang naman ako sa kanya nakasunod siya naman lahat pero minsan inaagaw ko yung towel ako nagkukuskus kasi siyempre gasino na ba yung kuskus niya diba guys dapat mabait tayo sa ating alaga para mahalin tayo kasi tingnan mo yung mga anak mahal ako ngayon kasi maganda ang kwento ng matanda sa kanila na naalagaan ko raw siya kaya ang dami-daming ano talaga naman yan ako dito nakakita na nga mo lahat supply ako mula sa noodles sa kapitan lahat noon talaga dati ko nga magbibili pa akong Colgate kasi ayaw ng matandang libre ako bakit daw ginagamit ko yung ano yung Colgate nila dito guys libre lahat talaga naman may supply ako bait nila guys happy birthday to you birthday mo pala my favorite Marie kason layo mo pero papatuhin kita ng palipad kailan ba happy birthday it's my pleasure na isa ako sa kinuhanan mo ng message para i-greet ka tingnan mo yung bahay namin parang ano parang divisory daming ukay daming sinampay salamat my favorite Marie happy birthday muli gandang bata babu happy birthday to you happy birthday to you haya ay tingnan mo niloloko ko ng alaga ko nag-greet ako ng happy birthday sa'yo kung ano pinagagawa niya my favorite Marie happy birthday sa iyo ang layo-layo mo naman paano ba na tayo nito magbibigay tayo ng regalo sa iyo siguro kang palipad na lang tayo my favorite Marie diba tingnan mo niloloko ko ng alaga diba Mupangyaw ko di sangyat ta ko iwang liko nga sangyat pailok. Liko nga pangyaw sangyat pailok ka. Liko nga
Kome. Sangyat Pailok. 生日快樂， 身體健康。 Ay, Sangyat Pailok. Ibig sabihin, happy birthday daw. Marie Babu. Bye-bye. Hello, Miga Jubita. Happy birthday sa'yo. Mama Jubita at iba pa vlogs. Miga, siguro sikat na si Visayan Daisy Vlog kasi dalawa na ang nanghingi sa akin ngayon ng birthday greeting. Siguro baka dito na tayo sikat, guys, sa mga hingi-hingi nila, guys, diba? Itong alaga ako, pinakausapan ko, sabi ko natutuwa sa iyo ang friend ko, gawa na nag-greet ka sa kanila. Ngayon sabi ko mag-greet ka ulit. Sabi ko talaga, sige, magsasalita daw siya. Kaya muli, Miga, sana sumikat kami rito ng alaga ko. Happy birthday, Miga Jubita. I love you. Liko nga, Sangyat Pailok. 生日快樂，身體健康。 Ay, 好嘅，一直都好嘅。 ay, sabi ho daw ako. O, diba? Talatotse, say. Tatotse. O, diba? Bye-bye, Miga Jubita. 拜拜啊！ Bye-bye la. Bye-bye. Bye-bye, Bye-bye. Hello, GM. Happy birthday. Talaga naman, talagang sikat kami ngayong buwan na to ng alaga ko. Hindi naman kami abnormal, hindi naman kami sumpungin, hindi naman kami pinanganak sa February, pero sikat kami dalawa. Dahil 3 na kayo ang humingi ng birthday greeting sa aming dalawa ng alaga ko, guys. Diba, GM? Happy birthday, GM. Sa ilang taon ka na ba, GM? Mag-asawa ka na. Kasi para, hindi, wag na. Bahala ka na dyan kung mag-asawa ko. Hindi, GM, basta ito lang masasabi ko sa iyo. Happy birthday. Ito daw yung alaga kong mag-greet din sa iyo. O sige na. Liko nga. Sangyat Pailok ka. Liko nga, Sangyat Pailok. 唔識講啊！ Liko nga, Sangyat Pailok. 生日快樂， Ay, Sangyat Pailok. Kumsiko nga na raw siya. Sige na, GM, bago. Muna siyang babati sa iyo, GM. Tala, liko nga. Liko nga, Sangyat Pailok ka. 生日快樂， Ayan, Sangyat Pailok. I love GM. Happy birthday. O, diba? Inakbayan pa ako. Plus kami. Diba? Happy birthday, GM. Ilang taong ka na ba? Sana mag-asawa ka na. Happy. Hindi si Happy TV ako, hindi. Happy birthday, GM. Ayan, tingnan mo naman ang alaga ko. Ganyan yan. Okay, bye-bye lang. Mama, bye-bye lang. Bye-bye, GM. Bye-bye lang. Bye-bye. Happy birthday only, Babu. 咁咪好肥啊我， Ayan, okay, yali. Ayan, ang taba daw niya. Sabi ko, 80幾歲，冇辦法咪就都就唔到。 tanong niya pa ako ilang taon na siya. Sige na. Ay, nga. Ayun, tinaslo ko yung mata. Ayan, guys, ang alaga ko. Pili, ali ko, mama, huli. Guys, yeah. Napakabait na matanda. Mas mabait pa dun sa dati kong amo. Kaso lang, maano lang siya, minsan yung binabatukan niya yung ulo niya kasi wala na raw siyang silbi, sinasabihan ko siyang huwag mong ganyan din ang sarili mo, may mga anak ka. Ito nga, liko nga. Hello, Beth. 講唔出㗎，而家冇好似。 Hello, Beth. Ito, gagawa kami sa iyo ng birthday greetings para madugtong-dugtong ko yung mga greetings namin, mai-content ko. Happy birthday, Beth. Let man itong huli naman itong birthday greetings ko sa'yo. Pero, i-upload ko ito para lalo kang sumikat, Beth. O, diba? Ito, alaga ko. Hindi ko nga Sangyat Pailok, mama. Hindi ko nga Sangyat Pailok, ha? 生日快樂， Saya Sangyat Pailok daw, Beth. Happy birthday, Beth. Diba? Tumili mo isang. Ay, siwa. Tumili mo isang. Sabi ko, hindi ka masaya.
Pinapatawa pa. Mayang walis siwa tumili umhoy Sam. Sabi ko hindi ka masaya. Ang katulong niya sobrang smiley. Duya, di tayo di pang layo Sam. Yun, masaya daw siya. Yun, Di ka daw tukot daw sa'y yabong na. Pagka magkala, di tayo di pang layo Sam. Masaya daw siya. Di ba guys, masaya ang matanda na isang matanda kong lalaki ay ang burlog, natutulog pag alis ng mga anak, aalis na ng mga anak guys. Ang babait ng mga Kaboto ti yese kagami ya. Aya pa yawa linoya pa wakam to ye Dawa. Ayaw to Marami daw ang pagkain, dami nilang pagkain binigay sa akin guys na daan panganay tsaka yung bunso nagdumalaw dito ngayon. Kasi hindi ka nila pinag-day off ngayon. Dito yung chito, hindi tayo papingaw na. Kaya, nila pinag-day off gawa na matanda nga, diba? Wala na ritong manugang. Pero okay, kahit hindi nag-day off, kahit maganda, tuloy pa rin ang buhay, basta basta mabait kasi yung amo mo, okay, kandi ka mag-day off. Ganito ka bait, napakahuho ni mama. At tara, maglalakad daw siya. Ganitong trabaho ko rito guys, sunod-sunod. Ayan, maglalakad kami. Lakad, ganun lang. Buntot-buntot, hinahawakan ko yung damit niya para hindi madapa. Mo guys, so kinuha niya yung damit niya, tatakpan niya raw. Sabi niya baka magagalit. Sabi ko, asawa mo yan, hindi magagalit, takpan mo. Ayan, tignan mo guys, so tinatakpan niya yung niya, asawa niya. Kinuha niya yung damit niya, diba? Nagmamahalan silang dalawa guys. Diba? Nagpaalam pa, sabi baka daw magagalit. Tingnan mo. Ayaw ng matanda. Tingnan mo ba ito? May hangkaw to, yung kampi pwede. Diba, bait nila. Nagmamahalan sila guys. Kanya, diba? Mama, hello mama. Ngoko, ngali kamle ganyan. Ito kamlo, ito kama. Haya ko chido lang ko iti ali ho Kapoji. Mea. Sa tema chonglong. Haya li sa itim chonglong Alas 4 daw magligo daw siya. Kaya sa Ruby, guys, hanggang dito na lang muna. Magbababay na si Visayan Daisy Vlog sa inyo. Kasama ko si Mama. Babu guys, salamat sa panunod nyo kay Visayan. Sana huwag kayo magsawa. Pasensya na kayo sa buhok ko kasi gusto ko sana magpagupit pero sarado. Sabi ni Ma'am kanina, pagupit sana ako pero sarado daw sa 24 pa raw ang buka. Sarado raw lahat na salon kasi gawa nung COVID. Kaya pasensya na, nag-uukay-ukay ang buhok ko guys. Muli, salamat. Ito si Visayan Daisy na nagsasabi sa inyo. Babu! Bye-bye!